ating mga ingredients, meron tayong half tomatoes, onion, garlic, at ginger. At ito ang gulay na ihahalo natin. Chinese cabbage at anong tawag yan, beans. Yan ang ihahalo natin sa sinigang na ulo ng salmon. Mapalabas natin yung aroma ng ating ginger. So medyo tunugin lang natin ng konti. Tapos ilalagay na natin ang ating onions. So, ang ginagawa ko, ginigisa ko. Tapos pag medyo nag-squeeze out na yung mga juice ng kamatis, susunod na natin ang ating salmon head. Bali, dalawang salmon head. Lagyan na natin ng tubig. Bali, nagpakulo na ako kami kanina sa table.
dadagdagan natin ng sabaw. So, dagdagan natin ng kunting sabaw, guys. Kasi masarap humigop, lalo na dito ngayon sa panahon dito sa amin. Malamig, so we'll add a little bit more of salt. Tapos natikman. Tayo mo naman to. Okay. So, ilagay na natin ang ating to your taste. So, lagay na natin yung ating beans kasi medyo matigas yan. So, unahin natin. At saka yung part ng Chinese cabbage ang isusunod natin, yung medyo matigas na part ng Chinese cabbage. So, yan ang ilalagay natin ulit na sunod. Okay, takpan na natin. So, now isunod na natin yung other vegetables. So, nag-i-squeeze ako ng lemon para maidagdag natin na pampalasa. So guys, ilalagay na natin yung mga 1½ na tablespoon na lemon. Sige, takpan natin ulit. At ready to eat na. luto na rin. At kakain na tayo. No, titikman muna natin. Okay. Tikman na natin. At tikman natin ang lasa. Sarap! Guys. Kukunan ko. Sandali. Sandali, tanggalin mo muna ang kamay mo. Sandali. Okay. Okay. Sarap.